Hi guys! So, welcome to Virtual Diary by Friends. So, ayan, ito yung i-discuss naman natin, yung laging tinatanong, pwede po ba sa no experience? So, walang experience sa VA, pero meron pong experience sa BPO. Meron po bang for beginners? Ano po yung mga job na pwede para sa akin for beginners na no experience sa VA, pero meron experience sa corp? At ano naman po yung pwede sa akin na wala talagang experience kasi kaaral pa po or kakagraduate lang po. So, ayan, discuss natin. First, masasabi talaga natin for beginners ay data entry and web research specialist. So, ayun yung tawag dati. Data entry specialist and web research specialist. Pero ngayon, kumaga pa, nag-evolve na siya. So, ang tawag na sa kanya ay data entry and lead generation. So, ganun pa rin. Data entry kasi, alam nyo naman yun, di ba? Mga more on encode. So, iba-iba nga lang yung ine-encode. So, depende sa business ng client at sa task ng client. So, merong encoder pero nasa real estate. Yung mga, halimbawa, binigyan ka ng website and then i-encode mo lang kung ilan yung bed, ilan yung bathroom, ganon. Meron namang iba na ito, mga players or mga sa sports. So, merong iba dyan na, ito, based sa experience ko ha. So, encoder, data entry. So, kailangan marunong sa spreadsheet. And then, or, kasi hindi na masyadong gamitin ng Excel. Mas better yung spreadsheet kasi automatic nag-save. At the same time, pwede mo siyang i-share agad sa client in case na kailangan niya agad. So, yung sports na sinasabi, yung mga cards, yung mga collectible cards, yung mga ganon. So, meron dyan, ine-encode mo lang yung mga code. So, dun sa card, lalagay mo sa spreadsheet. So, merong mga ganon. And then, lead generation or web research specialist before. So, mga ano lang yan, mga research. So, halimbawa, binigyan ka ng client ng topic na bigyan mo ko ng list ng, halimbawa, sa real estate. So, mga nag-o-offer ng mga property or nagbebenta sa, halimbawa, sa California. So, meron kang spreadsheet, lalagay mo yung location, yung zip code, or yung country code. So, nakalist siya sa spreadsheet. So, pwede yan sa lahat. Beginners na beginners talaga, yung walang experience. Pero kasi, part na kasi ng lahat ng job. So, executive ka man, general ka man, part na yan. Kahit pa ikaw ay social media, except for mga graphic designers. So, mga graphic designers, syempre more on sila, design, diba? Yung mga ganyan. So, pagdating sa mga administrative, part na kasi ang data entry and web research sa kanilang job. Kahit pa anong industry yan. So, yung iba, pagdating sa social media management, ang research nila kasi, yung iba, sa IG. So, naghahanap sila, halimbawa, yung client mo ay, ang business na ay gym. So, yung iba doon, naghahanap ng mga influencer. Nagli-list, ang client task niya ay list mo ko, lagay mo sa spreadsheet, yung mga influencer na pwedeng maging part ng business. So, yung gym, kung paano nila ipopromote. So, minsan same area lang yan. So, para yung influencer makapunta dun sa gym niya. So, magli-list ka. So, depende sa client yan. So, kayang-kaya din yun ng beginners. So, ang labanan kasi ay hindi para may na experience, kundi paano mo i-market yung skill and experience mo. So, yun yung ngayon. Kasi before, wala namang cover letter, walang resume. Kasi ngayon, kailangan mo, minsan yung iba dyan, kailangan mo mag-direct ka ng email dun sa job description, merong mga instruction. Kailangan i-follow kasi or else, pag hindi ka nag-follow, i-ignore nila yon. So, may ganun. So, for beginners,
part na yung mga data entry, web research sa lahat ng job. Kaya lagi kong advice, kung kaya mo yung job, applyan mo. Kasi pagdating dun sa job, makikita mo mga experience, 3 years experience. Hindi. Ano lang yan. Kumbaga, sige, parang pinaka basic dun sila kumbaga, magbe-base. Pero, kapag kasi ikaw ay na-interview na ng client, confident ka sa skills mo and experience, may tendency na ikaw ang tanggapin kahit wala ka pang experience, kahit anong tools, wala kang alam. Kasi nag-start ako sa wala akong tools na alam, wala akong mga Trello, mga ganyan. So, pagkakaya mo yung job, applyan mo. So, yan guys. Meron tayong sinishare na spreadsheet sa Facebook natin or sa Facebook ko na pwede nyong applyan. So, hanggat kaya, applyan. So, yan guys. If you have any questions, just let me know. Grazie.